guys. Ginaw. Ang lamig-lamig guys. Buwaba ako. Kasi yung ATM ko, kailangan ko i-activate daw dun sa main. Kasi sabi ni Mama, kailangan din pala i-ano to, baka kapalitan na ulit ng password. Kasi first password na binigay, pang second daw yun ang totoo. Lalakad ako. Bali, pinapamadali ako, 2 oras lang daw. Papunta ako ng ano, doon sa pinag-upinan ko ba, ng bangko. Kasi hindi pwede dito sa Untaisin, dapat sa Lukpo talaga. Hindi ako masyado makahinga guys. Gawa na 2 ang mask ko. Kung takot ang mga Chinese na magkasakit, mas lalo kami. Ayaw nila pababaeng gawa na gusto ni Mama sa 26. Sabi, off ko raw. Maano nga sila eh, yung marunong ba sila? Kung may asikasuhin ka dapat sa day-off mo. Eh, andun lang naman sila. Andun yung panganay, tsaka yung bunso. Andun lang naman ako nakaupo. Kaya sabi ko ngayon ko nagawin. Ayun, pumayag. Ginaw guys, talaga naman. Parang buwang ako guys. Kasi talaga naman buwang. Yung nabimiss ko yung bumaba. Ilang weeks na nga naman din nakadi-off. Ayun, nandito na ako sa Jesus, lumagpas ako. Lumagpas ako sa tawiran. Sa kaka-vlog ko. Masyado akong nabubuang guys. Saglit mo na tatawid ako. Pwede ako doon pwede ako doon sa likod ko. Nandun na yung Saturday group namin, kami nila Rain. Pwede ako doon magpunta kasi lang ayoko. Minamamadali ako ni Ma'am. Huwag daw ako magtagal sa baba. Kasi gawa na baka daw masalubong natin si COVID. Hinihingal ako sa 2 mask. Ano yung may mga dala akong mga alcohol guys, tissue. Talagang inaano ako ni Ma'am na yun nga, siyempre takot din sila gawa yung alaga akong matanda. Pero pareho na kami ng alaga ako naka booster. Yung matandang lalaki ang kulit-kulit lagi sa babae. Sakay pa ako guys ng ng MTR. Andito ako sa MTR. Saglit muna to, pasok ako sa MTR, dumating na. Dublo yung mask ko, kaya di ako masyado makahinga. Mahirap na guys. Andito na ako sa loob ng MTR. Isang lang naman, isang station lang naman. Punta ako sa Kolontong kasi sarado yung Hong Kong Bank ng Lukpo. Gawa ng COVID. Ngayon ang bukas na daw nila yung Kolontong. Kaya pupunta ako dun sa Kolontong. Dun ako ngayon mag-ano nitong ko kasi nag-try ako sa ATM. Naka-mask daw yung account ko raw, gawa nung for security reason. Ewan ko. Kaya kailangan ko talaga mag-report sa Hong Kong Bank guys. Ito na guys, bababa na ako at isang station lang naman. Ito guys, inabot ako ng festival walk. Kasi dito daw sa magtatanong ako saan yung LG1. So, tanong muna tayo guys, umabot tayo rito sa guys, nakakainis. Kasi pagdating ko rito guys sa festival walk ng Kolontong ng Hong Kong Bank, sarado. Kasi ang lang pala nila, yung bali dati Sabado bukas sila, pero dahil ngayong COVID, Sabado sinara nila. Kaya bigo, hindi ko naayos yung yung ATM, saka hindi rin pati nakakuha. Hindi ko na palitan ng password. Kaya ang ginawa ko, nag-message ako kay Ma'am. Pinicturan ko yung nakapaskil lahat sa bangko, saka sinend ko sa kanya. Yun nga, sabi ko, babalik na ako dyan. Gawa na halpak lahat na lakad ni nagsayang lang ako ng aking pagod at ang aking MTR pamasahe.
Guys, andito ako ngayon sa bumalik ako sa Lukpo Station. Kasi 'di ba sinend ko kay ma'am lahat ng mga nakasulat sa bangko. Ngayon tumawag siya, sabi niya, hintayin bumalik daw ako sa Lukpo. Kasi tuturuan niya raw ako mag-withdraw. Tapos sinend ko sa kanya, sabi ko yung account ko nga naka-mask. Kung ibig sabihin due to security reason. Tapos sabi niya, sige hintayin mo ako dyan. At yung account daw niya siya mag-withdraw. Doon daw niya siya kukuha ng pera. Aywan ko, ayun, hinihintay ko siya rito. Ngayon wala pa siya. Hey, ano masyado. Kaya kung inabot siya na sana ang pera sa kamay ko, di wala na sana itong mga password na pag-change password. Nagkataon naman sarado pala ang festival walk pag Saturday nila. Gawa na itong gawa ng COVID. Bukas sila kaso lang nila. Sinara nila, gawa nga itong napakahigpit. Guys! Sige na guys, at hintayin ko muna rito si ma'am. Nagugutom na nga ako. Kasi sabi ko pa naman kakain ako sa McDonald's. Wag hindi na ako kakain. Sabi ko sa McDonald's na lang, gawa na pakain na nga sila kasi ang lugaw naman nagkakainin. Kaya sabi ko sige kayo na lang kumain tatlo. Do sa McDonald's ako kakain. Pero ito naman palpak naman ang aking mga transactions guys. Hahaha. Nako guys, dumali na naman si Bisayan sa katangahan niya guys. Nahahiya tuloy ako sa amo ko. Gawa na tinulungan niya nga ako. Nagpunta nga kami dun sa bot sa ATM machine. Tapos sabi niya, sige ipasok na. Nung pinasok ko na, may kasi may harang pala. Kaya pala nakalagay dun na may nakalagay dun na your account number was masked due to security reason daw. Tapos sabi ko tuloy, sabi ni ba't kaya ganito? Sabi halika try natin tayo. Yun nga sinulot namin dalawa. Pag sulot namin dalawa, tapos sabi di siya, bakit sabi niya may cover yan yung ito ba guys ito tong na to may cover siya. Ito may cover yung buong yan may cover. Sticker pala yon. Hindi ko naman alam na sticker yun natatanggal pala yun kasi talagang na yung hindi siya halata na sticker guys. Bago sabi bakit may cover yan yung mo yung hindi daw yun tapos ang ginawa niya tinanggal niya tapos siya i-try mo tanggalin mo sabi niya tapos sabi niya sige i-try mo na sinulot na namin. Ayun kaya pala nakalagay na your account number was masked. Ibig sabihin naka-cover pala yung pag nagbasa ba ng ko nga. Ayun, napakatanji talaga guys ni Bisayan Daisy. Tapos sabi ko tuloy di okay na napalitan namin ng password. Tapos yun nga sabi try mo mag-withdraw. Ayun naka-withdraw. Bago sabi ko tuloy naku ma'am sorry ma'am. Sabi ko yung inabala ko pa nga naman siya. Naglakad pa siya. Tapos gano'n nga yung palpak lang ako kung ba sa katanji ko ba guys, tatawid muna ako. Tapos yun nga yung hingi sa kanya ng sorry. Gawa siyempre ang layo nga ng nilakad niya. Tapos sabi ko ma'am sorry ma'am, hindi ko naman kasi alam na sticker pala yan. Sabi niya kasi hindi talaga halata na may sticker. Tapos sabi niya okay lang kasi ganun talaga pag bago daw. Siyempre first time ko na ganun nga. Dati may ATM naman ako rito gawa malay ko ba na nakakalas pala yung sticker na yon. Hindi ko yan nakita. Kasi nagtaka din siya, pinaghambing namin yung ATM niya tsaka ATM ko. Bakit ibang ATM ko? Sabi niya ba't may yan sticker siguro yan. Kaya sabi limit ko raw. Sabi niya limit ibig sabihin yun nga yung tinanggal ko. Ayun. Nakita nga namin sticker pala guys. Talaga namang kakahiya si Bisayan guys. Pero sige ko na sorry sa kanya. Tapos sabi ko tuloy, sabi niya uwi ka na kayo, maalis din daw siya, pupuntahan siya. Tapos yun nga ang daming sermon. Nagsumbong na naman ang matanda kong lalaki sa mga pinagagawa ko. Wala daw akong ginawa kundi umawak ng cellphone sa kusina daw. Tapos sabi niya hindi daw ako naglilinis ng kusina. Sabi ko naglilinis ako. Tapos naintindihan niya raw si papa niya kasi siyempre matanda na. Tapos yung nirereklamo ng matanda kanina kasi
yung isang itlog, nagluto kasi ako, pinalaman ko dun sa tinapay, sinumbong pa ako dun sa kay ma'am. Sabi Daisy, ako magluto ka, sabi niya, ilisama ko raw si mama daw ng, pag nagluto daw ako ng itlog, dalawa daw lutuin kung isa kay mama, isa sa akin. Tapos naintindihan ko yung gawa kanina po, yung galit na galit ang matanda sa akin, ba't hindi ko raw pinakain ng itlog ang matanda. Sabi ko, ma'am, kung nag-almusal ako, sabi ko 8:30. Si mama, sabi ko, naggumising sa alas 10:10. Sabi ko, paano ako magluluto sa kanya? Sabi niya, kasi sabi daw ni papa niya nga, sabi ko, umalis kasi sa baba. Ang kulit ng matanda, talaga naman siya ang taga-sumbong lahat. Kung ano-ano, yung akala mo ba tatahimik-tahimik lang siya, pero nagsusumbong sa mga anak. Pero inaano ko naman, sinasagot ko naman si ma'am, gawa na, sabi ko, sinumbong ko rin tuloy. Sabi ko, kagaya, nagluluto ako ng lugaw. Nung nagluto pala ako ng kamote, pinatay niya. Luto na raw. Tapos nang pakain ko, sabi ko kay mama, sabi ko, hilaw pala, ayaw kumain ng matanda, nagalit. Sabi ko kay, bakit daw hindi kinain ni mama? Sabi ko, siyempre hindi kinain, gawa hilaw yung kamote. Ang kulit ng matanda. Pero hayaan mo siya dyan, guys. Hindi ko yan sa matanda na yan. Gano'n naman talaga ang mga matanda. Dapat inuunawa yan, guys. Kasi intindihin mo yan siya. May stress ka lang dyan kasi kumbaga nag-uulyanin na yung mga matanda dyan. Kaya okay lang yan, guys, kasi siyempre lahat naman tayo pupunta tayo sa pagtanda. Ilang taon na lang ba at mag-senior na rin ako. 4 na taon na lang, senior na rin ako, malilibre na rin ako magkakaroon na rin ako ng 20% discount sa senior citizen ko. Kaya okay lang, wag natin intindihin yung mga matanda na yan. Natin yan, di ba? Ito pa, uwi na ako, naglalakad ako, pero sobrang lamig, guys. Tsaka naulan. Tapos sinabi pati, guys, ni ma'am na pag nag-day off daw ako, kung ayaw ko raw mag-day off sa 26, bayaran niya raw ako. Sabi ko, paano mag-day off ako, gawa maglilipat? Sabi ko, yung taga-boarding house, tutulungan namin sila. Kung gusto ko raw mag-half day raw, babayaran niya raw ako. Kasi ayaw niya nga ako pag-day off, gawa na walang magbabantay kay mama. Sabi ko, magdi-day off ako. Tapos sabi niya tuloy, mag-ingat, gawa na inano daw ng Hong Kong government, good for 2 lang daw ngayon dapat. Wala daw ng sobra kasi sabi niya, sayang ang pera mo kung magmumulta kayo. Okay naman ang tinuro niya sa akin. Kaya sabi ko nga sa kanya, sabi niya nga, sabi niya, diba yung kaibigan mo si Elsie? Sabi ko, yes ma'am, kasi kilala niya si Elsie, gawa ng amo ni Elsie ang nagbigay, magkakilala sila ng amo ko o ng amo ni Elsie. Tapos sabi niya, sabihin ko nga, sabi ko, kaya nga hindi ako nagdi-day off kasi hindi rin nagdi-day off si Elsie. Sabi niya, good, mag-ano na lang, mag-stay na lang daw at home. Sabi ko, yun nga. Pero talagang ayaw niya talaga pag di open, guys, gawa na ang style niya, pa-style niya lang, pero ayaw niya talaga, gawa na si mama walang kasama. Ayan, guys, malapit na ako sa amin. Sige na, guys, sandali muna. Mahangin, ang lakas ng hangin. Talaga, anak ko, baka mabasa ko. Ito, basa na nga cellphone ko, guys. Oh. Malakas ang hangin, talagang tatalunin na naman ang hangin ni Bisayan, guys. Saglit muna, guys. Andito na ako, guys, sa building namin. Naupak muna kami, ako muna. Nakita mo yan sa likod ko, yan ang building namin, guys. So guys, napagod si Bisayan sa kakalakad, guys. Kaya bumili muna ako sa Maxim ng tinapay. Kasi siyempre, pagdating ko kasi doon, dapat sa McDonald's ako kakain, guys. Pero malayo, ayoko, saka ako, baka mamaya masalubong ko si COVID, guys. Kaya hindi na ako naggala-gala. Pagkagaling ko dun sa bangko. Saka hindi ako hawak ng hawak, guys. Wala akong hinahawakan, ang payong ang pinapanundot ko lahat kasi mahirap inawak, mamaya ba, mahirap na kung takot sila, mas takot lalo kami dito, gawa nandito kami sa ibang bayan. Gusto ko pa naman umuwi sa Pilipinas na walang hindi nakapasok sa baong, kaya anak ko nag-iingat, diba? Tsaka pagdating ko kasi, guys, maliligo ka agad ako. Tapos mga damit ko na to, lahat na suot, labahan ko to. Gano'n naman talaga, di ba?
Kasi kung may may ano man o kung masan man dyan si Baye si Kobe, at least andun siya na wasing na siya. Diba? Ginutom ako guys sa kakalakad ko. So, punta ako dun sa festival walk, wala naman napapala. Talaga na makapandi ko, talaga naman. Ito guys, pangalawang tinapay na ito guys. Pero iba naman flavor. Pero hindi nakakasawa, di ba? Maano guys, maano kung bakit tahimik, walang masyadong na nagala na tao. Siguro alam mo na lahat, natatakot. Sino ba naman hindi matakot? Kaya ang matanda, sinabihan ko, sabi ko, sige mo ang lalaki sa lalaki, sige mo, sabi ko na, baba ng baba. Kami rito ni mama, sabi ko, hindi kami nababa, ikaw baba ka ng baba. Tapos hindi niya naririnig kasi bingi nga guys yung alaga kong lalaki. Tapos sabi ko dun sa kay mama, mama, sabihin mo na kanya huwag siya baba ng baba. Yun, sinatranslate ka agad ni mama kasi minsan pag dalawa lang sila nag-uusap guys, ano sila, yung parang ibon ba sila. Pag nagkukwentuhan, iba ang salita nila, hindi Cantonese, siguro taga China yung salita nila, China, hindi Cantonese. Kasi hindi ko naiintindihan. Parang mga ibon nga sila. Ayun, transit agad niya ano ba to, curry pala itong kinakain ko oh. Paano guys? Naku, grabe ang hamal ko. Sabihin mo guys, 2 mask. Kasi ganyan tayo guys, mag-ingat talaga tayo guys. Kasi ako, kung sila natatakot sila, mas lalo kami sinusuwerte sila. Kaya guys, muli, ito na lang muli. Ito magpapaalam na muna ako guys at tapusin ko lang itong tinapay. Kung kinakain na po, saktan na ako at maliligo ako. Tapos, hindi naman ako bababa sa uli, sa 26. Kaya guys, muli ito si Ibis. I am Daisy na nagsasabi para may content lang. Ako talagang bumaba pa ako guys. Kaya sana subscribe kayo dyan sa mga bago dyan. Sabi nga ni JM sa mga bago dyan, kung ayaw nyo raw masira ang bahay nyo. Pero ako, ayoko. Walang ganyanan. Basta ano na lang guys. Subscribe nyo lang ulit guys. Hindi siya. Napaka-etiquette ko pero nagsasalita na kain. Pero ganun talaga, gawa isang kamay ko na hawak. Tapos ginaw pa ako guys. Kaya pasensya na. Muli ito si Bits. I am Daisy na nagsasabi sa inyo, nakain tayo ng aywan ko. Ang flavor nito pala ay curry. Kaya muli, babu! Thank you. Sige na guys.